Good morning! Good morning! Good morning! Pam-pam si Ano? Chuboy. Ay. Chuboy. Ay, no, gusto mo kasi ang ganyan na yung laro-laro na yan. Ay! Babo, sambalo, sa Hello. si Ina Ma. Hello, Foggy. How are you, Foggy? Good morning! Lucas to the world. Lucas to the world. Hala! Bukas ka na bibinyagan! Hala! Lagot-lagot, baby. Hala! Lagot. Uy! Ba't si may mangot? Oy! O, tama na play. Nasimangot ka na eh. Tama na play. Si Nene. Kasi simangot ka na eh. Ha? Saan tulog na? Wala na maalam-alam. Katulog na. Bagsak. Cute naman this baby. Ito ba dapat yan eh? Oo nga eh. Buti na lang. Buti na lang, merong Paper bag doon. Nabinyagan sana si Tonton. Hindi mapipinyagan si Tito Dalton. Si Tito Dalton. Eh, batang to. Grabe. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push up. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! Tababoy! Piglet! Piglet ko daw. Oh, Siopaw! piglet ka daw. Siopaw! Piglet ka daw. Sobra naman to si Tita Mami. Ikaw, tita mo yan. Sobra ka naman. Diyos ko! Ano password na doon pumatay? Ah! Adobong balunan. Good morning! Good morning, guwapo! Yan, dito natulog tong batang to. Mag-isa lang siya. Hindi sinama ni Kuya Peter. Takot si Kuya Peter eh. Tumatapang na eh, na? Wala namang pasok din eh, kaya ito ko siya pinatulog, guys. So, doon ka na sa bed. Mamaya tinadit ako. Mag-upload lang ako ng hindi ko kahapon. Oh, pero pag may pasok doon sa stock room, ah. Ba't tayo na dito? Eh, para na makatipid sa kuryente dong. Good morning, guys! Naka-edit na rin ako ng isa pang vlog bago kami umalis. Ayun, tapos niload ko na yung na-edit ko kagabi na vlog. Ayun, hindi ko hinayaan na iwanan na nagba-vlog. Natakot ako kasi baka mamaya may mangyari na. Alam niyo yun, mga kuryente ganun. So, hindi ko siya hinayaang nakabukas lang yung laptop nag-upload. Kasi nandito si Chris, dito natulog pag-isa, kaya pagising kanina, tsaka ako in-upload. And then, nag-edit ako ng vlog, isang vlog nga. Nakakaloka, puro mahaba yung mga vlog ngayon, guys. Mga nasa 27 to 30 minutes, diba? Parang naaliw ako mag-vlog ngayon. Anyway, ang sakit ng lalamunan ko. Kaloka. Kahapon pati, kagabi pa. Kasi nga yung kinain kong ice cream sa McDo. That's why I hate sweets talaga. Ganon talaga, guys. Kapag kumain ako na parami, kailangan sa akin tikim-tikim lang talaga. Inaubos ko yung isang McFlurry. Ayun. Sumakit na yung lalamunan ko. Ang hirap tuloy, parang angkate na may kaya ay, colors talaga matamis. Kaya hindi ako mahilig sa mga chocolates. Titikim lang ako ng isang bite, gano'n. Pero hindi yung katulad ng iba na mauubos yung isang bar, gano'n. Hindi. So, ayun. And then, eto, iwanan ko ngayon. Pababantayan ko na lang kay Chris kasi Saturday naman ngayon. At pupunta kaming Divisoria na muna. Magdi-deliver kami ni Daddy kasi yung nag-order yung reseller namin doon. And then, pupunta kaming kukuha kami ng stocks din. So, naman siya, madadaanan namin siya. So, sabi ko, i-drop ko na. Kasi dapat si Japong, may pasok pala si Japong ng Saturday pa. So, ako na lang kasi sayang. Kayo kahit medyo pagod pa guys from yesterday. Kaya rito, sabi ko sa inyo, kailangan magsipag lalo. Yun.
magkaka-time naman tayo magpahinga. Bumabawi naman din ako sa tulog minsan kahit nasa biyahe natutulog ako or magte-take ako ng vitamins kasi minsan nafe-feel ko na na ang bigat-bigat na ng katawan ko na parang yung pagod, nararamdaman ko minsan na ayokong bumangon ganon, pero hindi maaari yun, kaya magte-take na siguro ko ng vitamins para medyo mapalayo tayo sa hindi magkasakit, ganun. Kailangan din nalagaan yung yung katawan. So, ayun lang guys. We'll see you later. By the way, kasama namin ngayon si Joy, sila Dalton, kasi si Dalton pa guys yung yung nagda-drive para sa amin. Hindi sa masyado naming inaabuso si Dalton na kasi wala pang si Daddy, wala pa siyang lisensya. So, malamang hindi pwedeng mag-drive yun. And then, inaano niya pa tawag doon, gusto niya ma-perfect yung mga pagliko, pakana, pakaliwa, kasi diba, di mo naman pwedeng basta gamitin na lang si Tonton dyan sa EDSA, lalo na kami lang dalawa ni Froggy. Oh my god, kahit ako hindi ako sasakay, nakasama lang si Froggy. Mahirap na. So ayun, kahapon is ayun nga, si Dalton din yung kasama namin sa Nueva Ecija. Tinuro niya lang sa amin habang nagda-drive siya nanonood kami habang nagda-drive siya kung ano yung mga alam niyo na yung mga basic, and then yung mga nasa kalsada, yung mga linya-linya sa kalsada, mga broken lines, mga ganun. Alam niyo yan sa mga nagda-drive dyan. So ayun lang, and super helpful sa amin si Dalton guys. Nakakatuwa nga kasi ayun, napapakisuyuan namin na pwedeng ikaw na muna humawak ulit kay Tonton, ganun. And oh my gosh, willing naman siya kasi nga mahal siya sa maalaga siya talaga sa sasakyan, kaya tiwala kami na nasa mabuting kamay si Tonton. So, ayun, and ngayon nga kukuha kami ng stocks, kasama namin siya. Tapos si Joy, ayun, message ako ni Joy na kasama pala yung mag-ana. Sabi ko, okay lang, para may katsikahan ako sa loob ng sasakyan. Kasi nga, tinuturuan si Froggy mag-drive pa. Hi, Kay! Kamukha mo mama mo? Ha? Anak ni guys, ni Sel. Ilan taon ka na? 2? Ilan taon na ito na? Oh, Go4. Ang cute. Tapilik mo. Dito ka lang ha. Nandito si Ate Pia ha. Mag-play ka lang si Ate Pia ha. Yeah, very good. Dito ka lang. Where's my baby girl? My baby girl! Kamot ni Mika, kitang-kita. Hi, baby girl! Baby girl! Hello! Wala na yung kalmot ni Conan. Yaba, ay, naku naman. Amaze Bob lang talaga, no? Amazing talaga yun. Hello! Hello! Come! Ay, kinuha yung meme, oh. Kinuha, oh. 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 Dali! Oy! Run! Naglalaroan niya milk niya. Ay! No! Come in. Sino yan? Come in. Sino yan? Sino yan? Ay, si Papa pala. Father. May nag-send ulit guys. Ayan, na-receive ko na yung pambansang chili oil. Hi Kuya, good morning. The best chili oil. Ayun, so far, na tikman namin. Kasi siya, parang ng Bicol to eh. Sili ng Bicol ata yung ginamit. Sobrang sarap talaga. So yun, ka-receive na. Thank you so much. So kami sa store guys. Sinaglit ko lang yung i-deliver namin. Ayan, ginagawa na ni Jabong. Sira mo naman Mika para kami in-slay. Tapos nandun si Lucadjo. Nandun si Tito Froggy. Tita Nene. Tapos si Dayan nandun nagpapaprint ng tarpaulin ni Lucas. Lucas! Sama ko to sa deliver eh. Ayan na, di-deliver namin sa sa DV si Daddy. Tapos ito yung meet up nakisabay na ngayon. Ayun. Tapos uploaded na guys yung vlog nung February 1. Tapos uploading na yung February 2.
Tapos, rendering na yung February 3. O, diba? Sinipag na naman ako mag-edit-edit. Kaya tumanghali ako. Basta, sinausapan namin dun sa Divisoria is lunch time. Pero, yan mo na. Bis lang naman kasi LRT lang naman kami. Sige pa rin kate. 30. Parang kang kinalmot ng ano eh. Ano? Tayuan portion ah. Divisoria guys. Ayan, nakapag-deliver na kami. Tapos na rin yung meet up. Bibili lang kami ng lubid. And then diretso na sa ano. Sa stocks. Magic suyod na yun. Nahanapan ako ni Chris na suyod. Putuhin na atang batang yun. Ang dami tao. Dito ba yun? Ito silver oh. O sa taas pa yun. Sa tatandaan ko yung ano eh. Yung... Ano ba yun? Bibili din kasi ako guys ng... Ruby the Silver. Ruby the Silver. Hindi, yung... Eco bag para sa ano sa shop. Ayun. Silver Kingdom. Bibili mo lang ako ng bling. Hindi. Hindi Ito lang yung landmark natin. Ito ba yun? Ayun, ito nga. Ayan. Oh, yung cute naman. Kakyat. Wait lang. Pinapabili muna ni Inang Reyna para sa shop. Miss? Ay. Ito nga. Yan ba yun? Oo, ito. Ito nga. Magkano nga dito? Wholesale? Ang sarap guys, oh. Calamares. Magkano kuya? Dito, magkano? 5? Wala lang. Kuha ka daddy. Kaya mo? Sarap po, sili. Yummers. Dito ulit si DM mo. Patingin ang car mo. Anong dala mong car ngayon? Dati pa yun. Ha? Ano wala? Ano pala? Ay. Transformers. Ano? Transformers. Transformers yan? Cute talaga itong bata. Ganito. Ay, oo nga. Kaya pala. Mahaba eh. Sa vlog kahapon. Mama. Buti nag-vlog ako. Bigla siya sa salita. Oh, yun yun. Oras, ano, malapit na oras ko. Sabi niya, Ano malapit oras? na oras ko. Oras mo. Malapit na birthday ko. Ah, yun nga. Ay, lupit. Kailan? 10 no? February 10? Oo. Saan tayo sa February 10? Ha? Saan ka daw mag-birthday? Saan mag-birthday? Punta, Jollibee. Jollibee. Saan natin nabababayan? Doon sa ano? Sa school? Doon sa court, diba? Ah, sa court. Ah, doon pa rin? Oo. Ang layo nun. Bakit? Hindi, may karitela naman. Ah, okay. Karitela. Ay, JJ. Mati. Po! Hoy, Ano de? yung karton. Ang karton ano? Bibili pa tayo, ano? Oo! Siyempre. Diba? Ang saan mo ilalagay yun? Sa babaw. Tapos, sama mo handa, nauubos yung karton. Mabigat naman yan. Yan. Huli si kuya. Ayun na, bo. Sumo. Wala na, di na natin makita. Layo na. Ayun. Chismoso. Sana umabot tayo? Abot ba tayo? Oo. 5 o'clock. Dito pa lang eh. Ba't nagko-close Ah, na ba sige. yun? Alas 5 lang. Kala mo lang alas 5 na. Dahil ang dilim. Ang dilim na nga eh, no? Hindi, maliwanag yan. Maliwanag yan. Ayaw. Ang dilim lang sa loob. Parang alas 6 na pa, alas 7 eh. Si DM tulog. Ayan, dito namin kinuha si Tonton. Guys, sa Toyota Show. May kiraan lang. Sa labas. Dito na rin nilabas. Yay. Inaantay lang namin sila, ano. Kinukuha si Tonton. Yo, daddy yo. Tulog ka na dyan. Ayan, guys, stocks for 1 week lang ata yan or 2 weeks. Yabang ni Tonton, daming lagay. Ayun. Hindi ko na kalkula yung ano eh, yung load namin. Napabili tuloy sila ng ano nito. Mabilis diyan sa mall.
Buti may malapit na mall dito. Oops. Antok na DM? Antok na DM? Sakit na ng ulo ko, my gosh. Hindi mo na? Hindi pa. Wala pa laman tiyan ko eh. Ayun. Okay lang kayo? Pasensya na ha. Kasama pa katuloy kayong ano. Kesa nasa bahay. Ay, sa bagay, Sabado pala ngayon eh, no? Di bali DM. Saan ka ba sa birthday mo? Ocean Park. Ayaw nga pala mag-ocean park. Jollibee. Saan? Diaby? Merienda tayo sa masarap pag merienda. Sa KFC. Hindi ka na nagsawa. Para si Christy sa Terran, McDo, Jollibee. Sa ano? Drive-in mo na, Joy. Iwanan natin, dali, drive-in mo na. Kaya ko. Ah, Pero yung pag ano, hindi ko Liko-liko. pa natatry. Ilang. Yung mag-a-atras, Ah. hindi ko pa alam. Pero yung diretso, kaya Kayo? ko. Pero yung puro diretso lang. bababa ako doon, igaganon ko. Aray ko. Ang sakit na guys Ikaw talaga mag-try ng ka ulo pag, ko. pag umano kayo sa amin, Oo nga. dumaan kayo sa amin, itry mo. Oo. Kasi diretso naman mga kalye dun. Oo nga. Sige, sige. Masarap dun eh. Ito kami sa Pioneer guys, sa Bakmi Nyonya. Indonesian. Japanese, Indonesian Japanese. Ayan, in-order ko. Bakmi goreng, nasi goreng, and satay. How much kuya? Ito curry to, di ba? Mga curry to. Yes po. Tinawag lang namin siyang curry kasi dilaw siya. Yung gamit namin dyan. Turmeric, ginger, and Okay. Naalala ko si Aisha tsaka sino ba yan? Si Nagtanong ng English Ah, ng ano. may asawang Australian. Small snail. Rice. Si Raisa. Ayun. Rice. Bigyan mo kami nito. Rice. Rice pala. Ano ba yan? Apat. Try Ang sarap guys. Oh, yung sili ng ano. Nasi Indonesian something. Masarap. Ano pangalan nito? Nasi goreng ba? Hi. Ano naka-vlog ba yan? Tikman natin. Tingnan nyo yung sili. Oh. Grabe no. Mano mabango? Ay! Umabot ng Tagaytay eh, no? Mga wala ka, no? Ang ginaw! Oh my gosh! Mga naka-shorts lang kami. Oh, talaga. Puro shorts. Sige, JJ! Nakalimutan ko. Ang ginaw, Joy. Oh my gosh. Bubuhatin ko si Dia. JJ, halika dito. Papahatin kita. Ginaw. Oh my gosh. Kape tayo. Starbucks. We're home, guys. Ayun, napaano lang naman kami. Nagkayayaan bigla sa ano. Sa Tagaytay. Kasi pagkababa namin ng mga stocks, sabi na, diyan kasi mismo sa ano, sa may barangay hall, binaba namin. So, hindi makakabuelta si ano, si Tonton. Ang ano ko is, ihahatid lang namin sila sa labasan sa may EDSA. Nagbiro lang ako, tara, diretso tara na sa Tagaytay. Aba, pinaharurot na niya. ni Dalton. In-enter na agad sa ano, sa Navi yung Tagaytay. So, yun na, wala na kami nagawa. Pero okay lang yan. Banding lang. Sayang ano, hindi pa namin nakakasama si Ann. Hindi rin siya makaka-attend tomorrow. At may ano, may appointment siya. Ayun. So, next time na lang kami mag-out of town na tatlo. Yun, tapos si Chris nasa, dun matutulog ulit sa kwarto namin sa bahay kasi weekend naman kasama si Kuya Peter. Then, ano pa, sakit na alam muna ko. Tomorrow na binyag ni Lucas, guys. Yun. Nawala naman ng ano, sakit ng ulo ko. Tagaytay lang pala yung ano, gamot. Charot. Hindi uminom kasi ako kanina ng ano, ng gamot pagkakain namin sa ano, sa Mandaluyong, sa Pioneer. So, ayun, naagapan na. Eh, nawala na sakit ng ulo ko. Good night. Alas 2 na. Kailangan pa gumising na maaga tomorrow. Bye. Good night. Good night, Daddy. Good night, Daddy.